Ngayong taon ay ipinagdiriwang ng Unilab ang kanilang ika-80 anibersaryo. Ang kumpanya ang pinakamalaking tagagawa ng mga produktong pangkalusugan sa Pilipinas. Nag-iwanan ng marka ang mga subok at dekalidad nitong produkto na 8 dekada nang ginagamit ng mga Pilipino. Kaya bilang pagpupugay sa 80 taon ng alagang Unilab, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Unilab at ang mga bagay na dapat niyong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Kapag Unilab ang pinag-uusapan ay hindi na mawawala ang pangalan ng negosyante na si Jose Yao Campos o JY Campos. Isa siya sa nagtatag ng Unilab at ang tinuturing na ama ng pharmaceutical industry sa Pilipinas. Ipinanganak si JY Campos bilang si Yao Cholyat noong September 16, 1921 sa Chuanzhou, China. Gaya ng ibang mga kabataang Chinese na lalaki ay pinangarap niya noon na pumasok sa prestihiyosong Whampoa Military Academy. Pero iba ang plano ng ama niya para sa kanya. Ipinadala siya sa Pilipinas para maturuan ng kuya niya na si Yao Xiongxiu tungkol sa pagninegosyo. Nakarating si JY Campos sa Pilipinas bago ang World War II kung saan nagsimula siyang magtrabaho sa negosyo ng kuya niya na paggawaan ng mga buntalhat. Noong panahon ng giyera ay nahasa pa ang pagiging negosyante niya bilang isang buy and sell trader. Matapos ang giyera ay sinimulan niya nang gamitin ang pangalan na Jose Yao Campos bilang pagyakap sa bago niyang tahanan. Ang mga naging karanasan niya sa pagninegosyo ang nagturo sa kanya ng disiplina, tiyaga at pagiging matipid na naggamit niya sa mahaba niyang karera bilang isang negosyante. Matapos ang World War II noong 1945 ay nakita ni JY Campos ang matinding pangangailangan ng mga Pilipino para sa gamot. Kaya naisip niya kasama ang kaibigan na si Mariano Caytan na magtayo ng isang maliit na butika sa Santo Cristo sa Binondo, Manila. Tinawag nilang United Drug Company ang kanilang butika. Nung simula ay sakto lang ang pera nila para makabili ng isang maliit na cabinet na lagayan ng mga gamot, isang lamesa at isang bisikleta. Dahil katatapos lang ng giyera nun ay kulang na kulang ang supply ng mga gamot. Kaya madalas daw nawala sila ng ibang gamot na hinahanap ng mga customer. Pero imbis na paalisin na lang ang mga to ay gumawa ng paraan si JY Campos. Kinuha niya ang order ng mga customer at pinabalik na lang ang mga to matapos ang ilang oras. Gamit naman ang bisikleta ay nilibot ni JY Campos ang buong Maynila para hanapin ang kailangang gamot ng mga customer. At dahil sa malasakit na ipinakita ng United Drug ay patuloy na dumami ang kanilang mga parokyano at nagpatuloy sa paglaki ang butika. Sa loob ng 8 taon ay nakatikim ng tagumpay ang butika na United Drug. Pero ang pinakamalaking yugto sa kasaysayan ng kumpanya ay nang pinasok nito ang manufacturing noong 1953. Naisip to nila JY Campos para gawing mas accessible at mas mura ang mga gamot sa merkado na noon ay pinaghaharian ng mga imported brands. Pinalitan din ang pangalan ng kumpanya sa United Laboratories na ginamit nila ng mahigit 5 dekada bago nila to pinalitan sa mas kilala natin ngayon na Unilab noong 2005. Nagsimula ang manufacturing operation ng Unilab sa residential compound ni JY Campos sa Santa Mesa, Manila na mayroong 30 empleyado. Matinding kompetisyon ang kinaharap ng kumpanya mula sa mga dayuhan at sa iba pang mga local pharmaceutical company sa bansa. Pero kahit na Unilab ang pinakamaliit ay nagawa nitong makipagsabayan sa mga malalaking kumpanya dahil na rin sa mahusay na pamumuno ni JY Campos. Nakaisip siya ng mga estratehiya para makagawa ang Unilab ng maraming klase ng healthcare products at makipagkompetensya sa iba't ibang segment ng pharma market.
Para makaabot ang mga gamot ng Unilab sa iba't ibang sulok ng bansa ay nag-invest ang kumpanya sa mga distribution network na sinamahan pa ng paggawa nila ng mga epektibong promotions at marketing campaign. Noong 1954 ay ginawa ng Unilab ang una nilang product division na United American Pharmaceuticals. Di nagtagal ay ipinakilala ang isa sa mga unang produkto nito na United American Tiki-Tiki. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa Tiki-Tiki mga kasangkay? Noong araw, halos lahat ata ng sanggol ay pinapainom nito. Taong 1909 pa naimbento ang Tiki-Tiki ng chemist at pharmacist na si Manuel Zamora. Ang Tiki-Tiki na mayaman sa vitamin B1 ay mabisang gamot nun para sa mga sanggol na may beriberi. Mas nakilala pa to dahil sa iconic jingle ng United American Tiki-Tiki na siguradong hanggang ngayon ay marami pa rin ang nakakaalam. United American Tiki-Tiki, pampalusog ng inyong baby. United American, Tiki-Tiki and bilhin. Ngayon, ang Tiki-Tiki ay isa pa ring sikat na multivitamins na tumutulong sa kalusugan ng mga sanggol at mga bata. Noong 1958 ay tinatag ng Unilab ang Westmont at nag-expand sa gastrointestinal care. Ito rin yung taon na nagsimulang mag-export ang Unilab ng mga produkto nito sa ibang bansa sa Southeast Asia. Noong late 1950s ay Unilab na ang nangungunang pharmaceutical company sa bansa at ang una sa Asia na nag-export ng mga dekalidad na gamot. 1958 din lumipat ang Unilab sa Mayflower Compound sa Mandaluyong at noong 1961 ay nilipat na rin nila rito ang kanilang manufacturing plant. 1961 din ginawa ang mga product division na Terra Pharma at Biomedis na nag-expand ng portfolio ng Unilab sa metabolic, renal, surgical at critical care. Noong 1966, ginanap ang groundbreaking ng ngayon ay main headquarters ng Unilab sa Greenfield District na pag-aari rin ng pamilya ni J.Y. Campos. 1966 din, nag-expand ang Unilab sa animal healthcare sa pamamagitan ng Unibet Agricultural Products na ngayon ay kilala na bilang Unibet Nutrition and Animal Health Company o UNACO. Kilala ang UNACO sa mga brand na Unibet, Pigrolac at Thunderbird. Noong 1967, itinatag ang Medichem na nakapokus sa Central Nervous System. Ilan sa mga sikat itong produkto ngayon ay ang Jubia, Rinobay at Balpros. Noong 1968, nakumpleto ang konstruksyon ng United Research and Development Center ng Unilab sa United Street sa Mandaluyong. Noong 1971, itinatag ang Pediatric Division ng Unilab na Pediatrica na ngayon ay nagmamarket ng mga pambatang produkto gaya ng Dulan, Nutrilin at Allerkid. Noong 1983 ay ginawa ng Unilab ang proprietary business o Probos na noong 1999 ay pinalitan ang pangalan sa Unilab Consumer Health. Ito ang nagmamarket ng mga over-the-counter na gamot ng kumpanya gaya ng Biogesic, Enerbon, Newzep at Alaxan. Nagtayo rin ang Unilab ng mga division nito sa iba pang mga bansa sa Asia para palawakin pa ang naaabot ng mga produkto nila sa labas ng Pilipinas. Noong 1999 ay itinatag ng Unilab ang kanilang healthcare manager na Health Delivery Systems Inc. sa ilalim ng mga pangalan na Health First at FlexiCare. Sa parehong taon ay tinayo rin ng kumpanya ang kanilang manufacturing plant sa Santa Rosa, Laguna na tinawag nilang Asian Antibiotics Inc. Sinundan to ng isa pang state-of-the-art na planta sa Binyan, Laguna na tinawag nilang Amherst Laboratories Inc. na binuksan noong 2007. Ang Amherst ngayon ang gumagawa ng halos karamihan ng mga nangungunang brand ng Unilab sa Pilipinas, Indonesia, Thailand, Malaysia, Singapore, Hong Kong, Vietnam at Myanmar. Noong 2002, bilang tugon sa pagsisikap ng gobyerno na ipromote ang mga generics na gamot ay itinatag ng Unilab ang RightMed. Naging layunin ng RightMed na mag-alok ng mga murang generic na mga gamot na kapareho lang ang kalidad sa mga branded.
At gaya ng Tiki-Tiki ay sumikat din ang jingle ng RightMed na itinampok sa mga komersyal ng mga celebrity endorser nito na sina Miss Susan Roses at Coco Martin. May RightMed ba nito? Pag may kailangang gamot, huwag mahiyang magtanong kung may RightMed ba nito. Dahil gusto namin na gumaling kayo. Taong 2004, sinimulan ng Unilab ang kanilang personal care category na ginawa nilang hiwalay na kumpanya na tinawag na Innovitel noong 2007 at UL Skin Sciences noong 2017. Ito ang nasa likod ng mga brand na Myra, Swish, PH Care at Celetec. 2002 pa gumawa ng Oncology o Cancer Treatment Unit ang Unilab sa ilalim ng Biomedis. Pero 2008 na to gumawa ng hiwalay na division na tinawag na BioOnco. 2008 din ginawa ng Unilab ang ULI Vaccines Inc. para mag-develop at mag-distribute ng mga bakuna na nakapokus sa immunity. Noong 2012 ay binuksan ng Unilab ang una nitong lying-in clinic sa ilalim ng kanilang social enterprise platform na SafeBirth. Noong 2019 ay ginawa ng formal na holding company ang Unilab kung saan ang mga pangunahing negosyo nito ay nilagay sa ilalim ng sub-holding company na United Health Group Incorporated. Ilan sa mga negosyo na to ay ang Unilab Inc. para sa pharmaceutical manufacturing at distribution, RightMed para sa mga generic na gamot, UL Skin Sciences para sa personal care, UL Health Services para sa mga hospital, clinic at medical services, at Unaco para sa animal healthcare. Ngayon ay Unilab pa rin ang nangungunang pharma company sa bansa na mayroong mahigit 300 brand ng mga over-the-counter at prescription products. Ilan sa mga sikat na produkto nito ay ang Biogesic, Dulan, Medicol, Bioflu, Newsep, Solmiox, Decolgen, Silin, Enerbon, Conzace, Nutroplex, Crimel S at Diatabs. Kayo ba mga kasangkay? Alagang Unilab din ba kayo? Anong produkto ng kumpanya ang madalas nyong ginagamit? Paki-share naman sa comment section sa baba. Pero sa kabila ng tagumpay ng Unilab ay di nakaiwas sa kontrobersya ang founder nito na si JY Campos na isa sa mga malapit na kaibigan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Marcos Cronies ang tawag sa mga kaibigan ni Ferdinand Marcos Sr. na nakinabang sa pagiging malapit nila sa dating Pangulo. Iba't ibang klase ng pabor sa politika at negosyo ang nakuha ng mga crony noong panahon ni Pangulong Marcos. Ilan sa mga kilalang Marcos cronies sina Eduardo Danding Cuangco Jr. na naging majority shareholder ng San Miguel Corporation, Roberto Benedicto na kumontrol sa industriya ng asukal noong panahon ni Marcos at nagmay-ari ng maraming media company kasama ang mga naitampok na rin dito sa channel na RPN 9 at IBC 13, at si Lucio Tan na binigyan ng maraming pabor ni Marcos para makuha ang monopolyo ng sigarilyo sa bansa at hanggang ngayon ay isa pa rin sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. At isa nga rin sa kilalang crony ni Pangulong Marcos ang co-founder ng Unilab na si Jose Yao Campos. Isa si JY Campos sa pinakaunang naging taga-suporta ni Marcos. Nagsimula ang pagkakaibigan ng dalawa noon pang 1946 nung mga panahon na batang abogado pa lang si Marcos. Sinuportahan ni JY Campos ang mga kampanya ni Marcos mula sa pagiging kongresista hanggang sa pagiging presidente nito. Nang maging senador si Marcos ay naging miyembro to ng Senate Special Committee on Import and Price Controls and on Reparations. Ito rin yung panahon na nabigyan ng exclusive import license ang Unilab sa pharmaceutical industry. At dahil sa pangingibabaw sa merkado ay Unilab din ang naging pangunahing supplier ng mga government health programs. Isa sa mga naisip ni JY Campos para palakasin ang kampanya ni Marcos ay ang pamimigay sa gobyerno ng mga medicine packs na may brand na Medical Assistance to Rural Communities and Sectors o Marcos. Naging financial advisor din ng presidente si JY Campos at nagsilbi rin bilang frontman para sa iba't ibang ari-arian nito. Ilan sa mga naisapubliko rito ay ang mga tinatawag na Marcos Mansions na nagkakahalaga ng mahigit 2.5 billion pesos at matatagpuan sa iba't ibang parte ng Luzon.
Noong 1986, matapos ang EDSA Revolution, ay isa si J.Y. Campos sa mga unang crony ni Marcos na nakipagkasundo sa gobyerno kapalit ng immunity from suit o proteksyon sa anumang kaso. Ibinalik niya sa gobyerno ang 250 million pesos na cash at 2.5 billion pesos na halaga ng mga titulo sa 100 at 77 properties sa Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Bataan at Baguio. Inamin ni J.Y. Campos na sa kanya lang nakapangalan ng mga to pero parte talaga to ng ill-gotten wealth ni dating Pangulong Marcos. Noong 2007 ay kinumpirma ng pamilyang Marcos na pag-aari nga nila ang mga ari-arian na sinuko ni J.Y. Campos sa Presidential Commission on Good Government o PCGG noong 1986. Bagamat nakinabang ang Unilab sa pagiging crony ni J.Y. Campos, may mga nagsasabi na hindi niya naman daw talaga kailangan to. Dahil bago pa maupo sa kapangyarihan si Marcos ay nangunguna na ang Unilab sa Pilipinas. Hindi gaya ng iba na biglang angat lang ang yaman at mga negosyo matapos maging crony ni Marcos. Matapos ang EDSA Revolution ay nagkaroon ng reputasyon si J.Y. Campos bilang isa sa pinakapribadong tycoon sa Pilipinas na bihira lang magpakita sa media. Nang namatay siya noong May 1, 2006 ay Unilab na ang pinakamalaking drug manufacturing company sa bansa. Ngayon, ang panganay niyang anak na si Jocelyn Campos Hes at ang anak nito na si Clenton Hes ang namumuno sa Unilab. Bagamat may mga kontrobersya ay kahanga-hanga pa rin ang kwento ng Unilab. Kung paanong ang dating maliit lang na butika ay nagawang makipagsabayan sa mga malalaki at sikat na imported brand hanggang sa ito na ang naging pinakamalaking kumpanya ng gamot sa bansa. Sa loob ng 8 dekada ay nag-iwan na ng marka ang Unilab na maipagmamalaki natin na isang world-class na kumpanyang Pilipino para sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Unilab? Pakishare naman ng mga kwentong Unilab ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.